Magandang araw po sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong sorpresa na naman ang iyong matutunghayan ngayon. At kung di ka pa nag-subscribe, subscribe ka na. At ang ating sorpresa ngayon ay si Jana and Sir Andy Salandanan. At ang nagpa-surprise sa kanila ay si Ma'am Deshang from Saudi. At ang gagawin nating prank ngayon ay kunwari po may in-order siyang worth 20,000 na kailangan niyang bayaran. At ang ating ipaprank nga ay si Sir Andy Salandanan at hindi yung kanyang baby dahil bata pa nga siya. Titignan natin kung ano ang magiging reaction niya sa ating pasurpresa, kung magugustuhan ba niya. So, arat na! Everybody say Hello Kitty. Who loves flowers in the sun or a party just for one? It's Kitty, Kitty, Kitty. Who will invite her friends along? They can hear her play a song. It's Kitty, Kitty, Kitty. If you don't know where she lives, you might have missed her and her papa and her mama. And there's Minnie, she's my sister. They're a nifty, pretty, pretty kitty family. But even though they're kitties, they're like you and me. Rainy days turn sunny, funny ways and see. Surpresa na nga natin si Jana at si Sir Andy Salandanan. So, tara na, tignan natin kung ano yung magiging reaction niya sa ating prank. Sarap ate, ante. Kagat. Ay, good afternoon po, sir. Sir, kayo po ba si Andy Salandanan? Sir, meron po kasing dumating po na order po. Package po, sir. Order po ninyo. Dito po naka-address. Tapos, ano po, video po namin, sir, kasi para po sa SMDK po namin na company po. Kailangan. Hindi naman wala naman akong in-order. Ano yan? Anong order? Ay, naka-package po kasi siya, sir. Hindi ko po makita kung ano po yung laman. Pero, Saan galing yan? SMDK po. Baka kagukata pila, lasada kasi dyan. Bumungkat ka. Oo ma, pinag-order ako. Naka-dress po kasi dito, Saan Sir ka? Andy Salandanan. Mapalin mo. Kaya ako order ko. Laki ko baka na ulo ko. Awan, mati ako order. Ano yun? Bali, ano po yun, sir, 20,000. Wala ka Hindi lang. Pabulutan ka sa 500 ko to eh. Wala akong in-order. Anong number yan? Yung cellphone ko? Yung ano? Nag-order? Opo, meron po. Tapos dito po yung address na sinabi. Ala, sir, baka may gumagamit po ng pangalan. Wala naman in-order. Ano, kakwarta dito pabulutan ka. Share kami ito na yun. Mutang ka. 20,000. Gasa mo ka. 20,000. Ang in-order ko lang yung titway tinignoon sa lasad saan. Wala naman ako. Wala talaga akong in-order. Pero, sir, ano, tignan nyo na lang po, sir, kung tama po yung... Kahit 1,000, wala nga akong 1,000, 20,000. Yun nga
nga po, pero kasi hindi na po in order. Pero okay lang po kahit hindi po namin kayo pinipili. Titignan nyo lang po sir kung ano po. Kung siya yun. Baka kasi lahat na lasing kayo in order. Hindi. Wala ko yung Madi! Kawan din ako ang ko. Marami. Wala ko ng time muna kayo. Ano po meron sir? Birthday na ako. Ay, nakadress kanina, kaya pala. Ayan, happy Ayan, birthday! Sir, kahit ano, tignan na lang po natin. Sir, kung sa inyo po yan o hindi po. Boy, tinigit po po pwede na order niya, sir. Matagal na yun. Nung September ko yun. Ako na yung white na yung ano, sir, order na. Ala! Ito po, sir. Uy, pagmata! Ako isang bagay. Ako kasi yun, sir. Yung tabay ka din, September 5. Happy birthday, sir! Sa prank lang. Kayo ba yung prank namin? Kasi birthday, sir. Kayo happy birthday. Abo! Ayan, request ko kasi ni ma'am. Ano po yung asawa ko ni... Ayan, sir, sir, kayo kayo. Nakataling cake ni kayo. Sir, ano po kayo masasabi niyo sa prank namin? Nagulat ako ah. Yun po kasi sabi ko ng asawa ko. Mama, picture mo sa picture sila. 1, 2, 3. Sir, ano po masasabi niyo po sa surprise po ni... Ano masasabi ko na? Nagulat ako, 20,000. Wala. Galing nga, ng birthday nila. Ikaw din, baby, anong masasabi mo kay mama sa surprise sa'yo? Laksan mo para marinig yung mama mo dito. So, mahilig ka sa hilong eating kaya ka naka-free. Ayan, so picture po muna kayo, ate. Yung mga relatives po niya. Ayun, so hindi pa nga natatapos yung sorpresa natin para kay Baby Jana at kay Sir. At dahil meron pa pong inahandang message ko yung kanyang magulang at babasahin ko po yan mamaya. So, ipasok muna natin yung mga handa nila sa arat na!
few moments later. At syempre, ito na nga po, babasahin ko na po yung message po ni nanay po ni Jana. Ito na po. Happy birthday, anak, Jana. Sana nagustuhan mo ang sorpresa ko sa iyo. Miss na miss ko na kayo ni Ading at Kuya. Wish ko sa iyo, ngayong birthday mo, malayo kayo sa sakit. Sana wag kayo magtampo sa akin. Dahil alam nyo naman, ginagawa ko ito para sa inyo. Mag-ingat kayo palagi. Mahal na mahal ko kayo. Sa aking asawa, happy birthday sa iyo. Wish ko sa iyo, sana bawas-bawasan na ang pag-inom. Sana for sure, tulungan na naman mamaya. Gawin ko yun. Yan. Sana pakatatag ka lang palagi. Alagaan mo mga bata. Ano mang pagsubok ang dumating sa atin, stay strong lang. Laban lang. Alam mo naman kung gaano kita kamahal. Sana all! Mapapasa na all ka na lang. Ilang beses ko na napatunayan yan. Alam mo na ibig kong sabihin. Enjoy mo lang ang buhay. Huwag ka magpapatalo sa problema. Andito lang ako palagi para sa'yo. Makikinig at uunawa sa'yo. Again, happy birthday sa'yo, Ijana. At mag-iingat kayo palagi. Mahal na mahal ko kayo and I miss you all. Yan po yung message ko. Ano pong masasabi po ninyo sa message ko? Sasabihin mo ka na ako. Dito sa camera, yun. Dito ka tumay sa akin. Maraming salamat mo, Sandy. Love you. Ayan. So kayo po sir, ano rin po kaya ang message niyo po sa asawa po ninyo? Walang pambili ng alak. Wala utang. Bago. Ayun ka. Message mo nga. Salamat. Yung mga gusto niya lang pong sabihin sa kanya. Yun lang po ba? Ayun, isang tabo na kanya po si ma'am. Ayun pala, nanonood pala si mama. Nanonood po. Ayun, okay na. Sir, kahit sabihin niyo lang po yung gusto niyong iparating. Wala na kayong gusto iparating. Naiiyak daw, naiiyak. Bawal ang hiya ngayon. I love you, ma'am. Love you ko naman na. Ano ba yan? Antayin po natin sila. Sabay-sabay na lang po tayo. In 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ano ba po yung mabilis? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Sabi niwas ka. Wish na po kayo tatay and Rihanna. Una nga yan. Wish ka na daw. Magkakapis lang. Tulog na. Sabay na rin po tatay. Happy birthday, Jana! Ayan, so dito na nga nagtatapos yung pasurpresa po natin para po sa kanila. At nakita nyo naman po sa video na ito na na-prank ko na din si tatay sa ating birthday prank. At kung gusto nyo rin po kayo na rin po ang susunod naming surprisahin, ay message nyo lang po sa Facebook account si Maylene Palanga. At don't forget to like, comment, share, subscribe, at click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video namin. And surprise! Di ba pala